ayun, second day na ng ating one week challenge vlog dito sa Saldipuan, Subalacan so, sa nakikita nyo sa akin paligid dito sa gawing kaliwa ko ay may mga isa rice field yan, may mga time na palay dito at malapit na silang anihin hinug na sila at dito naman sa gawing kanan ko makikita nyo napakaraming ornamental plants so yun, kukwentohan natin to pero hindi to ang topic natin ngayon kasi ito nadaanan ko lang so sasab isasama ko na aabangan nyo yung ating mga sili tips do sa mga pagtatanim ng siling labuyo o siling tingaro na kung tawagin abangan nyo yan dahil yun ang tututukan natin ngayon ako si Daddy Joe at ito ang aking kwento tulad na nakikita nyo ngayon ito nasa bukid tayo ngayon at pinagmamasdan ang kagandahan ng rice field ito siya at siguro mga one week pa ya yeah, harvest na to dahil pahinog na sila eh. napakaganda nilang pagmas na nakakamiss yung part ng nasa bukid dati ako dito ako dati nakatira nung hindi pa ako napapadpad sa Laguna na dito talaga ito talaga yung nakagawi akong trabaho nagtatanim ako nagpipilapil nagdadamo naghahalaman lahat yan naranasan ko pagtatanim kaya sa nakakamiss din nakakamiss din yung part na yung hirap ng mga magsasaka na dinanas mo pag nakikita mo sila talagang maluluha ka na lang kasi nakikita mo yung dinaanan mo before hindi po ba so ayun tingnan naman natin yung mga ornamental plants sa tabi nila so ito ikot ko lang ng konti ayan sa so, nakikita nyo ngayon napakarami dito ng ornamental plants ito hindi ko alam kung anong klaseng halaman to. Pero mamaya, isi-search natin yan. At yan ang ipapakilala ko sa inyo mamaya. Uh, hopefully, hindi magkamali yung apps. Uh, ayan na naman tayo sa apps na yan. Pero bago ko rin i-share sa inyo, sisiguraduhin ko muna na tama yung pagkaka ko para hindi na tayo magkamali. Napakarami dito nila mga kaini ko. Mula doon, paikot. Yan paikot. Napakarami nila nagkumpulan dito. So ayan nasa bukid lang to mga kainika. Ano pa kaya kung napunta na to sa Maynila o sa ibang lugar, di ba? Baka pag-aagawan -aga na to. So ayan, uh, senior ko lang to mga kainika, din nililipat tayo ng pesto, mali mo may makita pa tayo dong iba. So ayan sundan niyo po. Sundan natin yung mga susunod na mangyayari. Iyon dito sa tabi ng puno mangga. May nakita din akong Napakaganda. This one. Alam ko isang klase ito ng ginger. Ito. Pero nang, nakakita na ba kayo ng bulaklak nito mga kainik? So papakita ko sa inyo. Lapitan natin. Ito mga kainik ang bulaklak niya. Napakaganda. Para siyang hotdog. Na pulang-pula. Kung tutuusin, ito ang puno niya. Makasakali makilala niyo. Ayan, ang kapal niya rito. Then amuyin natin, then try natin. Ito. Amoy luya din siya, as in. Amoy luya din siya, pero hindi ganun katapang. Hindi ganun katapang yung amoy nito. Hindi ko alam kung anong klaseng luya to. Ba, siguro pipicture ko na lang para mamaya malaman natin. Pati yung flower niya picture natin. So ayun. Lipat muna tayo ng ibang lugar. Ayan, nandito na tayo sa taniman ng sili. siya so lahat na nakikita nyo na yan, lahat na may mga poste na yan, ay sili. Siling, tingala o tawagin naman sa iba'y kilala sa labuyo. Isa klase ng siling labuyo. O siling Taiwan. Yan ang mga katawagan dyan. Sa so ngayon, kasalukuyan pala sila namumunga, ngunit hindi pa naihinog. Yan. Di ba napakarami nilang bunga? Kaso, hindi pa sila nahihinog kasi bago pa lang. Siguro ito mga may man months pa lang tong sili na to. At kasalukuyan pala silang nagpaparami. O, oh, ah, nag, namumulaklak o oh, namumunga. Alam naman natin lahat na karamihan nagiging peste ng mga sili ay ang mga langgam. Pero sa nakikita nyo, wala sila langgam, di po ba? Ayan, malilinis sila. Malilinis kasi uh, ginagamitan po ito ng sprayer o commercial sprayer. Uh, pero kung hindi naman po ganong karami yung mga pananim nyo, uh, meron po ako dyang DIY pamatay langgam. Uh, scroll down nyo lang po ang aking mga video. Hanapin nyo lang dyan. Napakabisa po nun yung aking improvise uh, improvised pamatay langgam using dishwashing paste and vinegar yon puntahan nyo lang po yon makikita nyo po pati yung uh, experiment na ginawa ko doon na kung paano, kung paano namatay sa loob lamang ng tatlong segundo ang mga langgam after na may spray ko ganun siya kabisa pero this uh, sa ganito klasing large area na uh, commercial commercial na ang ginagamit na sprayer kasi hindi kakayanin ng DIY o kaya naman kung tutusin. Pero siguro mas may nangabuti na lang nila na gumamit ng commercial para mabilisan. Hindi po ba? So dito medyo hassle. Ang hassle ang pag aani kasi ano, matrabaho siya. Kailangan pa ng mamimitas. Kailangan pa magbayad ng mamimitas. Yan, tulad yun, may mga parating po dito ngayong tao. Yung sila ate. Eh ako ah, kausapin natin. Bago natin ituloy ang ating mga kausapin, ang interviewin ang ating mga dumating na magsasaka dito sa lugar na ito, ah, gusto ko lang muna po mag shoutout shout out. sa ating mga viewers na lagi nandyan kay unang-una na kay Ray Hernandez Gagarin ng Iloilo. Siyempre sa ating kapatid na Nursey Mga Kabangsi tapos kay brother KJ27. Ayan, shout out sa iyo brother KJ. Tapos kay Tanjans. Tawa kay Bernard Wadan. Pasensya na kayo mga kayo ni Hindi ako nakapaglista. So, yuk, kung sino lang muna yung matandaan ko. Ayun uh, na lang muna. So, ayan, shout out din po sa aking kapatid na namimingwit sa araw na ito. Ayan, may mga huli na siya. At sa aking bilas na sa part na yon Ayan. So ayun, tuloy na natin ang ating kwentuhan sa mga silly tips. So ate ka, nakaranas na po ba kayo mag-time na katulad dito ng mga uh, si ng, ganyan. ng po? Ha, po. Uh, ano po yung may papayon nyo po sa mga viewers natin para maalagaan ang kanilang mga sili? Ate, siyempre, dilig bomba. Bomba po. Ano klase po ng sprayer po gamit niya? Hmm. Yung mga sprayer lang, di ba? Hmm. Polyar. Mm, polyar. Eh kapag nila langgam naman po ano na po yung pamatay ng planet Lanit po. Yeah. So ayun po mga kain di kaya ng mga sabi. Uh, yan ang payo ng ating mga kaibigan dito sa kung paano alagaan ng ating mga sili. Ayan, maraming salamat po ate. A ako nga po Salam. pala si Daddy Joe ng Dad Just Stories. Asawa ko po si Risa. Ay pakilala nyo. <laughs> salamat po. Sige po salamat. Ayo. <laughs> Mahirap nga daw po magalaman. <laughs> Naranasan ko na rin po yun dati. Tagsyan po sa mura. Dati kasi ako yung taga damo ni Kuya Bongbong. Ng mga sitawan niya. Dito rin ata sa part na yun eh. Kung maalala binata pa ako nun. So ayun sabi nila ate. Ito daw po pinupulupot pa yung para hindi humapa yung sili nila. Sili lamoy kasi lumalaki dito tumataas, din na mataas kailang i ano kapit sa uh, leting ito tansi o PC yan nakikita niyo ba mga kainik saka ba sa 45 bot? apo asawa po ko ng ni Risa na anak ni nanay Mideng pero dyan ka, dyan ka talaga kasalat po saan kasalat anak po ko ni Aling Aida ah ni <laughs> Aida apo ayan kilala na nila ako matagal tagal din po kasi okay, ako nawala kaya Sino po? Si Apo, ah, si Jason po. Sumunod po sa akin yan. Si Jason, si Neneng, si Rose, si June. and si Neneng. <laughs> so ayun mga kinik, maraming salamat. Hanggang sa susunod, hanggang bukas sa susunod na vlog natin sa ating daily challenge. Abangan nyo ako, hindi ko pa alam kung ano gagawin ko bukas. But anyway, sa ngayon, ito ang ating kwento.